Hi guys! Welcome back to my channel. So, kung ngayon mo lang nabisita ang channel ko, don't forget to subscribe later. At pwede ka rin mag-like. At mas maganda kung magko-comment ka. Hindi naman lingid sa kalaman ng lahat na sa darating na pasukan bawal na or hindi na ini-encourage yung face-to-face na interaction sa mga schools. So most of mga schools ngayon ay kung ang mga empleyado ay work from home, sila ay study at home or online learning na ang trend. So dahil dyan, marami sa inyo ay nagtatanong or nag-iisip na bumili ng mga gadgets like laptop or personal computer, mga desktop, para magamit sa inyong mga bahay. At ano-ano nga ba ang mga tips na kailangan nating i-consider sa pagbili or pagpili ng mga laptops or desktop para sa ating personal use? At syempre, pwede na rin gamitin kung work from home tayo. Ready na ba kayo guys? Incoming! So guys, nagbabalik kami, Mr. and Mrs. C. C. Okay, so for today's video, sabi ko nga, bibigyan namin kayo ng tips sa pagbili ng mga desktop or laptop. So bakit ba namin naisip tong topic na to? Kasi kami, nag-office kami at naka-work from home din ako at yung anak ko mag-online learning. So, meron kaming existing na laptop at nag-iisip kami na palitan yung unit namin kasi ginagamit na namin siya for 8 years. 8 going 9. Going 9 years na. So, meeting na it's about time. Nagpapakita na rin siya ng mga signs ng aging. So, kailangan na rin namin magpalit. So, hindi lang sa gusto namin magpalit. Dahil kailangan at yung anak nga namin mag-online learning din siya. Tapos, yung therapy niya, teletherapy na din or online na din. So, pumunta kami nung isang araw sa SM para tumingin ng unit. Laptop na rin kasi mas handy siya at kung sakasakali na magta-travel, pwede rin siyang magamit. Okay? So, simulan na natin ang ating tips. So, tip number one. So, simula tayo sa tip number one. So, ayun nga, nagpunta kami SM. Ito pala, side story. Dahil GCQ, after 2 months, first time ko ulit nakarating ng SM. So, kahit nakamask ako, sabi ko na, nung nakita ko yung logo ng SM, talagang yung ngiti ko abot hanggang dyan. Parang naisip ko na, nag-exist pa pala yung SM. At yun nga, parang excited na, ay, makakarating na ulit ako sa SM. Kahit sa ano lang, saglit. Masaya siya. Tapos, ang una namin pinuntahan, yung SM Appliance Store. So, pagdating doon, walang laptop na available. So, ang sunod namin pinuntahan, sa Cyber Zone, syempre nandoon yung mga cellphones, laptops, gadgets, printers, at iba-iba pang mga gadgets. So, sorry,
So, ang una naming pinuntahan, pagpunta namin sa Cyber Zone, nadaanan namin yung HP, yung Micro Valley, Silicon Valley. Basta Silicon yan, Valley. Yun yung mga makita nyo sa Cyber Zone. Electro World. PC World. PC Express. PC Express. PC World. Comworks, parang wala naman siya doon. Cellboy, mga cellphone naman. So, yun yung mga nakikita niyo doon. So, ang pinuntahan namin ay, Oceanic. So, pakita ko pala sa inyo yung itsura ng mga measures na ginawa sa SM doon nung kami nagpunta. So, eto yung video. Ayan. So, mapapansin nyo, pinapractice naman nila yung social distancing. May mga arrows. Tapos, kailangan 1 meter away para dun sa mga pila. Tapos, hindi pwedeng pumasok doon sa loob ng mga stores na madami. So, kailangan control yung number ng tao. So, finally, nag-decide kami na pumunta or tumingin sa loob ng Oceanic. So, doon namin nakita ang laptop or ang unit na binili namin. Bali, ang tatlo yung napuntahan namin, medyo sirip lang sa HP, pero pinasok mahal. Malalaman yung reason kung bakit mahal doon. Micro Valley ba siya o Micro Trends ba? Second is siya. Ako nang pinapasok niya sa iba. Yun ang ginawa namin kasi dumating kami doon parang mag-aalas dos na. Eh yung mga malls, di ba, hanggang alas 5 lang sila. Pagpasok namin, binigyan kami ng ticket na nakalagay doon, 3:30. So, ang isip namin, kailangan ba 3:30 lumabas na rin kami ng mall. So, para medyo nagmadali kami para makati yung time. Ikot na niya ako agad sa iba. Doon ako sa kabila, pumila, doon siya sa isang store pumila. At finally, Oceanic yung aming napili. At ano ba yung mga kinonsider namin sa pagbili ng unit? Number one, makikita nyo pag bumili kayo, may mga iba-ibang nakasulat doon. Gigahertz, mga RAM. Yun na tinatawag na specification na. So, yun ang first consideration. Specifications. Ay, disclaimer. Hindi ako certified or hindi ako techie na yung well-versed, but pero kung basic knowledge lang din naman ng mga regarding sa computer or other gadgets, siguro may makakatulong lang na ito. So, yun. Hindi kami set up. Ang unang kinonsider namin ay yung specification. Yun yung mga nakasulat, diba? May presyo, 39,000, 20,000. Nakasulat sa ilalim. Yun yung specification. So, anong number one, bakit specification? Doon nakabase usually minsan din ang mga prices. Siyempre, paganda ng specification, maganda rin ang presyo. So, ito lang yung mga tips namin na pwede nyo tingnan sa specification. So, ang una namin kini-consider sa specification, lalo na sa laptop, ay memory. Yun yung, ano ba yun, mga RAM? RAM siya, Random Access Memory. Yun yung ibig sabihin ng RAM. Parang siya yung if ever na magsabay-sabay ang isang process na isang computer, kaya niya paggalawin or pagganahin siya ng walang sablay. Walang aberya. Hindi siya nagahang, hindi napuputol yung process or anything. Ang pinaka-basic ng isang laptop na memory is 4 GB. Para rin desktop. Cellphone, di ba? Cellphone, 2 GB. So, ang hinahabol namin is 8 GB. Kaya kami nagpunta ng HP. Nakita namin yung hinahabol naming RAM kasi 8 GB supposed to be ang sa HP. Pero, medyo maganda ang presyo. Kasi ang mga range ng presyo nila, 40, mahina na. 40 ang pinakamababa. Possible dahil lang din yan nasa mall, pero may makukuha kayo mababa. Pero, at this time of mga certain uncertain events, medyo lalo na yun sa economics nga, medyo mataas ang demand, mamahal siya ng Okay. So, yun sa specs, ano pa ibig sabihin nung may nakalagay na 1.5 GHz? Ganun lang yun. Ganun sa processing niya, ganun yung bilis niya.
sa so anong kailangan minimum na kumbaga kay kung 4 gig ang minimum na memory, ilan naman sa gigahertz mat siguro mga yung atin yata 1.8 baka hindi ko sure 1.2 pataas siguro mga ganun. Pero regardless hindi ko masyado tinitingnan yung gigahertz eh. Sa processing kasi ang mahalaga yung memory niya. Mm-hmm. Isip, maglalaro ka sa 4 or 8. Eh ano naman yung mga nakasulat na Intel? Yan naman ganun. Yung processor. May iba't iba kasi yung processor, ang PC, ang laptop, o desktop. Ang processor, Aspire ba may ganun? Ang Aspire lang model yun. Hindi Bayo, wag natin i-touch muna yung Celeron? Yun, yung mga Celeron. Celeron. AMD, yun yung mga ano, processor. Intel Core 2 Duo. Anong pinaka... Basic. Sa pinaka-safe ka na muna lagi ay Intel Core i3. Ano na ba yung pinaka-mababa? Hindi ako sure, pero parang mataas na nasa 8 na yata o 10. Mataas na siya. Uh-huh. Depende na yun sa ganda ng unit. Okay. At saka yung mga bagay na ilalagay mo sa computer mo, lalo na kung ang business mo is kailangan ng mga high-tech processing, lalo na yung mga Corel, yung mga AutoCAD, matataas dapat ang processor na kailangan noon. So medyo parang sa ngayon yata Intel Core 3 ay hindi ganun magandang mag-process ng mga AutoCAD. Yun yung mga work from home ng mga engineers. Okay. Sa class naman naming dalawa, i3 office base, okay na siya. Pwede na yun. At saka sa mga estudyante, okay na din ang i3. Pero depende sa estudyante kung anong course. Meron kasi kung mga architect, engineering, graphics design, sign. Yan, medyo mataas. So i3 safe ka na kung office based lang. Battery, ano may nakasulat din mga battery is lithium ion. Laging ang kasi medyo mahigpit na ngayon gawa ng environmental yung friendly yung lithium ion. Mm-hmm. Yung mga LED yung may mga mercury base, hindi na siya. At usually mercury base mahina, madaling madiskarga. Mm-hmm. Pero lithium ion din na eventually na nahina rin siya. At plus yung meron naman mga pagtagal, kung mawawala yung battery, meron makikita kayong mga stores sa SM na parang nagpapalit ng battery din ng yung cell ng ano niyo ng laptop. Okay. Meron ding mga laptop, ingat kayo na may mga built-in na hindi niyo pwedeng basta mabuksan o bumili ng over the counter na battery, yung detachable. So i-consider niyo rin yung battery kung gusto niyo matagal yung buhay ng computer niyo, ingatan niyo rin ang gamit ng battery. Okay, so magkakaroon kami ng separate na video kung paano nyo naman iingatan yung mga gamit nyo like laptop or desktop. Next is storage. So sa ngayon, originally yung mga laptops maliliit lang ang mga 500 MB, pero ngayon sa lalaki na ng sa pagganda ng mga quality ng mga data, not necessarily kung ano, video, pictures, sounds, documents. Paglaki nyon, syempre, paglaki rin ang kailangan niya space na mapapag-storage, mapapag-lagyan. Parang cellphone din. Parang cellphone din na may expand. Bumibili ka ng bukod na SD card. Oo. Kasi kahit sabi na 2 gig yung memory ng phone, hindi siya ganun. Eventually, napupuno siya. Lalo na kung may mga pictures kang lalagay doon. So, sa ngayon, may mga laptops na lumalabas. Originally kasi ang laptop, parang blanco lang na cellphone. Pwede mong sinasabi nilang technical term na pinapartition. So ako nahalata ako na old school. Sabi ko, partition na ba yung laptop niya? Ah sir, hindi. May SSD na siya. Ay, na-overlook ko nga pala yun. Ang ibig sabihin ng SSD, meron na siyang separate area na pwedeng pag-installan. Na lahat ng processor, lahat ng softwares, lahat ng applications ng laptop, separate na siya from the storage device niya. Mm-hmm. Meron so, ka pa? May text ka pa ba dyan? Ano pa ba? Yun ang titignan nyo kung sinasabing kung regarding specification yung separate SSD plus yung ang nakuha namin kasi 1 terabyte kasi marami kaming files. Mm-hmm. Hindi lang yung bukod yung personal namin at office base na mga documents na ginagawa namin sa bahay as work from home. Then ito pa, nadagdag pa yung aming anak na may possible na may mga meron din siya mga gagawin online lessons. So, isa pa pala, kung medyo talagang hindi nyo pa rin maintindihan despite ng mga binanggit namin sa video,
pwede nyo namang isang tip din na mag-proceed kayo dun sa mga nag-a-assist sa mga kanila. Stores. Pero sasabihin nyo lang, syempre. Hindi kayo ganun. Oo, ito lang yung kailangan namin. Kasi syempre, mga salesman yan. Sasabihin sila ng mga mas mahal na. Ano tag doon? Suggestions. So, mas maganda kung sabihin nyo, ito lang yung gagamitan niya. So, ano yung marerecommend nyo? So, balik tayo sa number one tip, subcategory ng specification is graphics. Meron kasing mga laptop na meron silang factory built-in graphic processor din. Lalo na kasi kung ngayon si Mrs. ay marunong siya ng Photoshop. Ako kasi hindi na masyadong marunong. At saka sa video editing, marunong siya. Kaya kailangan niya ng mas mataas sa graphic processing ng ng laptop. So, malakas nang kumain ng parang yung sa TV, lumalabo siya or hindi ganun kaganda ang output niya. So, ang aming tiningnan nung una is Intel HD graphics. Sabi ko, factory built-in siya. Nagtingin ako ng yung sa processor niya, yung NVIDIA. Familiar kasi ako sa NVIDIA na graphic processing niya. Kasi yung dati namin desktop sa bahay nung kami nag-aaral pa, magandang effect niya sa desktop namin. So, kinereo namin dito kasi lalo na to yung uluma namin laptop, medyo mababa ang graphics. Nahirapan siya sa... Oo, pag nagpo-photoshop ako, either nagahang or hindi pala i-consider nyo, kung halimbawa nagpo-photoshop kayo, may mga matataas na version ng Photoshop yun, na hindi siya mag-fit kung ito yung unit ninyo. So, careful kayo kasi minsan merong sasabihin, okay ito, hindi. Yung pala, ang kulang pa para sa inyong kailangan ko. Sabi, kailangan niya i-disclose sa nagbebenta, nagpo-photoshop ako, nag-design ako, nag-engineer ako, nag-autocad, kailangan nila muna nito. Mm-hmm. Not necessarily, kailangan magandang graphics na, kasi gaming. Yun, isa pa yun. Kung ang inyong hilig is gaming, medyo mataas na graphic interface ng laptop or desktop para mas ma-enjoy nyo yung ginagawa ninyo. Tapos tayo sa tip number 1. Hindi pa, last na to. Add-ons ng laptop, yung operating system. Minsan kasi wala sa package nila yung operating system. Yung common sa atin dito sa Pilipinas, marami ay Windows ang gumagamit. Pero may mga Mac, tulad ng Mac, which is ang ano niya, hindi ako familiar kung Linux ba siya or ano, kasi mahal masyadong ang MacBook. Hindi pa kami nakakabili ng Mac kasi masyadong mahal. Hindi namin kaya. Tapos yun nga, bisan may Office, yung Microsoft Office kasi kami nga Office based work. Ano yung latest Windows na? Windows 10. As of Windows this 10. Recording ha, ng period na to, Windows 10 na ang ginagamit. At yung mga laptops ngayon na nabibili ay naka Windows 10. Windows 10, okay. Tapos, yung add-ons kasi, depende rin sa brand ng unit. Meron kasing, may mga add-ons sila na yung Windows at Office magka-package na merong separate. So, titingnan nyo rin yun under sa specification. So, other than add-ons, may mga laptop na may detachable CD reader. Ngayon, Medyo ngayon hindi na. Hindi na siya. Kasi bibira na naman sa atin CD. Na CD, USB na. Yun na ngayon. Hard drive, HD, mga ganyan. Pero meron, laging magtitira kayo ng isang slot ng USB na just in case kailangan ng CD reader, merong isang slot dapat lagi ang... Oo, kasi may mga trabaho naman na nangangailangan na meron silang naka-CD na output. Oo, para for backup storage, katulad namin sa office na kailangan namin meron kaming backup for business continuity plan. Hindi pwedeng lahat nasa computer. What if mag-crash, magka-problema, hindi pala namin na-backupan. So, kailangan, meron kaming safety copy ng mga ano. Okay. Tapos so, ito sa specifications. Tapos na sa tip number one. Tip number one yun. Okay. Now, let's go to tip number two. Tip number two is brand. Meron kasi mga laptops na leading sa particular. Meron sa brand ng laptops, may particularly sa desktop, meron pang ano. So kami, hindi kami masyado particular sa brand kasi nga may brand na sobrang mahal, mababa na ang specification. May brand naman na okay,
Maganda specification. So, nung tumingin kami, ang una namin tinignan na brand, kasi yung existing namin na Asus. So, subok namin siya. Oo, so sabi namin, medyo nasubok na naman siya. So, tinignan namin yung mga existing na brand. Wala naman masyado maganda. Tapos, pangalawa, HP. Napaka sobrang mahal naman yun. Kasi nga, yung Mac, hindi talaga namin. Huwag na yung Mac. Tapos, yung third, Acer. Ayan, yung so, yung nabili namin, Acer. So, separate video na kung papakita namin. I-unbox ko namin. Siya. Ipapakita ko sa inyo sa separate video. Next, tip number three. Tip number three is about warranty. Yan. O kayo yung nearest service center. Kami, kinoconsider namin yung warranty. Minsan may mga binibigay silang warranty good for 2 years. Usually ba ilan? 2 years? Minsan ay 1 year lang. Pero yung maganda, ang 2 years and up. Pero ano lang yun, diba? Service and parts. Parts. So, pero meron silang ina-offer minsan ng mga insurances na add-on din nila. Add-on, ibig sabihin may additional din bayad. Charge. Charge na naman, pero additional nasa feature, additional bayad. Makita nyo, yung aming laptop na yun, wala yung warranty, pero tumagal siya. Wala, hindi siya na... Namin dinala sa... Hindi nga, hindi natin dinala sa service center. So, ibig sabihin, yung warranty, kung alam niyo naman na maingat kayong gumamit, yung pwedeng hindi na. Pwedeng hindi kayo mag-add-ons para doon. Okay, next is tip number four. Store. Yung name ng store. Pero kasing store na, ingat kayo, may mga parang run by the mill store. Yung sinasabi nila. Ano yung run by the mill? Parang ano lang, patakbuhin yung mga may chances na mawawala na sila. Pero may mga leading brand din yan ng mga dealer ng laptops. So dapat subok yung... Subok na yung binibilan ninyo. So, mas maigi yung matagal na siya nag-exist kaysa dun sa ngayon mo lang nakita yung kasi may mga promo-promo pa silang bibigay. Yun, ingat kayo doon. Kaya una na yung pinutan, SM Appliances. Kasi hindi mo mawawala yung SM Appliances. Meron din kasi. Wala talaga silang... Tapos sa store, may titingnan din kayo. Binibig silang mga credit installment plans or cash based. Yun ang number. Dahil bibili tayo, kailangan nating malaman kung cash ba siya, kung installment, or meron ngayon yung home credit, di ba? Oh, yun, sa SM. Hindi siya credit card, installment siya, pero hindi siya naka-under na credit card. Tapos, hindi, tinanong ko, kasi nga ang ginamit namin is credit card, kung siya ba ay 3 months, 6 months, 12 months, tapos, kung ilang percent yung interest. Kasi merong 3, 6, at 12 months na 0%, meron naman na, yung regular interest rate. Naka-straight payment plan nila. Straight payment siya. Straight payment, ibig sabihin, parang cash sa kanila, pero ikaw, pag hindi mo nabayaran, magpe-payment ka. Meron kang babayaran interest. So, yun ang mga tip number 4. Tip? Number 5. Last na siya. Freebies! Kasi panghuli siya, hindi siya ganong... mabigat na kasi. Alam niyo naman, tayong mga Pilipino, mahilig sa, tayo sa mga free. Tulad ko, nung bumili kami, sabi ko, wala po bang libreng mouse yan? mouse pa niya, hanap niya, t-shirt, okay bag, laptop bags. Kasi, pero siya, package na siya naman. Halimbawa, yung mouse, magkano pag bumili kayo ng isa nun, nasa 400 pataas din yung presyo. Bags, mahal din, 800. Diba, kung free yun, bigay na. Sayang din mouse yun. Pad. Minsan, naka-bundle pa sila as laptop plus printer o desktop plus printer, mga ganun. Oo, tinanong ko, wala kung baka yung cellphone. Bundle na laptop with printer, wala daw. Kailangan talaga bukod nyo siyang bibili. Yun. Kaya kung makikita nyo sa tips namin, nag-focus talaga kami sa specification kasi yun ang magdidikta ng price at budget din nyo. Ang medyo price ranges kasi ng mga medyo low-end at medyo mag-high end, medyo mid-range na. Ibig sabihin, mababang notebook usually hanggang sa laptops, ang range na niya is 15 to 25. Depende pa yun. Yung ano lang yan. Low, hindi naman low na low. Ingat. Gitna lang, basic, sobrang basic na. Yung budget ng, ang range, safe na kayo sa 26 to 35,000, yan, medyo okay na yung mga specifications niya. Kung office based kayo or work from home, pwede yan. 40 above, yan. Yan ang mga lalaro ng magagandang klase ng specification. Diyan na pumapasok ang hindi namin kayang MacBook. Hindi namin yan. So, meron pa ba tayo dyan mga bonus tips? So, 5 yung tips na major. Yours, so, ito yun naman yung mga bonus. Syempre, ito ay sa mga wise na misses na tips. Ganyan. Mm-hmm. Sa kanya niya yun. So, unang-una, bago kami bumili, syempre, tinignan namin yung mga stores. Mikot kami.
kung ba, same brand, meron kasi yung posible eh. Sa store na to, store A, store B, parehong unit pero magkaiba yung price. So, titingnan nyo kung ano yung price sa isa, anong price sa isa. Ano? At, iko-compare nyo, tapos, go back dun sa isa namin tips na ano yung mga plan nila. Tanongin ano nyo, baka naman yung isa ay may add-ons, kaya siya mas, mahal kaysa dun sa isa. Tapos, next, sa additional tip niya, isang history nung unit na gusto nyong tingnan. Mas maganda yon. Kasi, diba, sabi namin sa inyo, kami, yung ASUS sa amin. So, yun yung una namin tinignan kasi subok na namin siya. Plus, pwede rin kayo sa store. Kung magandang... Tapos, yung mga friends nyo, na may unit na. Ganung same unit. Kung may nakauna nang bumili, ano na experience nila? Kung okay naman, syempre, mas maganda yung meron kayong mga feedback na alam. Again, babalik sa last tip namin lagi ay budget. Kung anong budget nyo, kung kaya nyo lagi nga, sabi nga, i-expand na konti yung budget nyo, okay yon. Pero kung hindi nyo talaga kaya, hanggang doon lang, sa, stick kayo doon. Sa panahon ngayon na bibilin lang natin yung isang bagay dahil kailangan natin yun. Tulad sa amin nga, work from home, tapos online schooling, kaya kailangan siya talaga. Challenge lang ako nung kasama ko rin na wala raw siya mabibili ng ganung magagandang specs na nandun yung budget namin. Sabi ko, wait ka lang, meron akong ano, ito yung specs namin, sinunod namin na ito yung budget, pasok sa aming ano. So, yun lang guys. Thank you for watching at sana ay nakatulong sana ang makatulong. Hindi lang to, passion na ito para sa inyo. Hindi lang to halos useful sa laptop nga pala. Pwede rin to sa other gadgets like sa TV or other appliances. Specification, brand, warranty, store at freebies. Yan din yun yung process ng paghahanap namin ng mga appliances. So that's all for today. Separate video yung unboxing ng laptop printer. Okay. Bye-bye!